Paano aayusin ang mga hindi na tumutunog na keys? Tape lang katapat. Ayan. Yun. Tape lang katapat. Sira ang hammer cap? Tape lang katapat. Kuya Nelson, tape lang katapat. Ilagay mo lang ang tape dito sa loob para matouch itong hammer. Yan. I-roll ang tape, ilagay sa loob, at isa lang sa slot. At muling i-test. Maritest. Gawin ito ulit sa iba pang keys. Salamat sa panonood!